Magandang araw. Andito si Gagambol. Yan, may collapse kami dito kila Kadagit, kila Jason Wim. Dumayo ako rito for the first time. Ayan, no? Samon, nalabanan niya ng US. Ayan. Tatay Mendo, namimigay ng samon dito. Yan. So, subukan natin kung kakayanin niya yung samon ko. Pagka nakaya niya to, kanya na to. Maganda. Ayan, no? Parang katapat niya yung malaki ko. Ayan, no? Ayan. Kamats daw, kamats daw. May dapat ganyan lang kinakalaban ng malaki ko. May samon, baby, ano? Ayan, May didi pa, oh. Sa Madrid dumidi, ano? Meron ba yan yun? Ah. Nahawa na kay Happy Man sa tatay Mendo. Ayan, bitawan Araw-araw pa naman. Ayan na. Aba, ang bilis, ha? Ay, na pre, kumain na po yung Kumain lagot. pa. Bakit Baho. niya agad yung stick yun? Punta ko ng Soler. Yan, makakagap pa. Mga singkit doon. Ayan na, Naku, patay ka. bilawin natin. Bigyan mo naman ako. Ah. Ano ko, nanalo ko na isang. Halos parehas lang sila kalaki, ano? Ang haba. Halos parehas lang sila kalaki. Mas Kaya malaki pa. samon. Mas malaki pa nga yata yung OIC niya, eh, no? Mas mahaba lang lakay. Oo. Nilalampas-lampasan lang. sa stick yung... Nilalampas-lampasan lang. Nakagat din ako ng langgam eh. Uy! Oh, ayun na. Gumising ka. Saputan mo na. Gumising Parating ka. mo, gising yan pag kinagat niya. Gumising Patay na sa ka. samon, nagising yung samon. Iyon, no? Sumisipa rin, no? Iyon, no? Gising yung samon mo si. Wala na yun, akin na yun. Problema lang sa samon. ganyan yung baby salmon na kamat talaga always. Dapat Yung pala ganyan nakalaban kalaki, ng samon. kalaki. Yung laki na yan. Alanganin siya. Ba't tumakbo yung samon? Nagpaano Ay, baso yung flies. Wala lang. Gusto na magkulasan, huwag mo magulo. Iyon, no? Nanganakbo na po yung sa atin. Nanganakbo na. Iba talaga, di kaya sa tiga talaga yung mga samon. Son, ano mo kasi, Son? Son, Pero magkasize lang sila na, no? Parehas na parehas. Son, pili ako lang. Bis lang, huwag kang makulit. Lumalaban din, no? Walang panalo yun. Oh, sinundan na. Akali mo. Malaki ang US talaga. Dapat niya nakalaban ng samon. 14 yung panalo. Maganda yung boss, katapat na sa'yo boss, yung mga ganyan size. Ayan, makakagamba, mga kabols. Ayan. Kasama niya. Isa pa. Isa pang salpukan. Ay, Ay, para pinagpaplano na yung samon mo ah. alin? Hindi mo happy man. Hindi, nakakuha. Tingin yun. Nakakuha na siya. Ano, wala? Ah. Nakakuha, wala. Patay na yun, master. Ha? Binigay ko kay ano? Bakit mo Kay pinatay? Kabalbon. Bakit mo pinatay? Mabait sa akin. Sakit yun. Buti na lang, binigay sa akin, di patay. Ganda. Panalo pa. Sayang, pera na eh. Dito na Binigay ko maganda sa kanya. Binigay naman sa akin, Tatay Mendo yung maganda. Mabait kasi sa akin si Kabalbon. Mabait naman sa Tatay Mendo. Mabait din sa akin. Tulog siya, oh. Parang magpapatalo pa yata. Oo, talo pa tuloy, oh. Parang kukunin pa yan na kaya. Nagsusunod yung lakay eh. Nanguluntoy Hindi, siya. nakadalang pa. Grabe naman yung pagka nanalo pa yan, naka-apat na samo na yun. Ang load na uso na naman. Oo nga naman. Masigla pa ito. Tatlo pa lang, boss. Tatlo pa lang. Masigla pa ito. Oh. Ay, pangapat na samo na ni Kapos pag nanalo. Grabe naman Bigay ka yun. naman, Kabols. Hindi, may usapan. Kasali ka na naman eh. Pauwi na na. Ito mas, di ba? Arbor na lang to ah. Uy, puro arbor. Hindi, nakatambak na yun. Seryoso? Hindi Wala ko pa nalagyan. Kaya mukhang gagamba naman eh, di ba? Ayaw talaga kumapit. Nalamog na to, Tatay Mendo, nahulog. Oo, nalamog na yung samon. Hindi, dalawang laglag lang si Kabols. May- Una kasi yan eh. Dalawang laglag na lang. Isa na lang, talo siya. Kontra ka ng kontra. Andyan si Ate Parang Ma. ayaw mo mapunta sa akin yung samon ni ano. Oh. Oy, bago ba, oy? Wala Oy, pa di pa nalaglag. Sumabit pa. Talagang Dextrose powder lang. dito ko. Honey, dextrose powder. Ayan na naman, makagamba. Ito na minibin niya, oh. Umahabol ang samon. Sumigla. Ayan. Ano masasabi mo pa sa diyan? Aha. Ako isa lang masasabi ko sa Jensen, alagaan mo ng 3 o 5 araw dapat.
Talagang masabi ko Ayan doon, ulit. pre. Oh, Pumalag matulog. yung gawa ko sa Masbate, kaya niya yung pandensa. Yung kondisyon ko sa Masbate. Kasi yung Jensen, matitigas, magagaling kumawa yun, pero mahirap pagpapangin. Kailangan mo ng kahit 5 araw, dapat mas bati naman 2 days lang, 3 days, laban na agad. Masasabi ko sa Jensen, ganun ba talaga? Oo, ang hanapin sa Jensen, nakatira sa Pacquiao. Oo, matatabang nga, no, Jensen. Oo, Okay lang, Sa para tuna si- doon, may malaki. May maisingit lang talaga dito. Aba, Sa ulo niya, happy na. ayaw na. Ano na yan? Ako na Bihag na natakbo. yan ganyan. Pag ganyan kalaki. Takbo ganyan lang ng ako, takbo, binibihag Ate ko na yung ganyan kalaki. Nakita mo ba yung malaking gulong balikan negro? Pag nalagay yung kay Kabors, itatakbo ko na rin yun. Mahaba? Nilaban niya? Hindi pa. Nilaban niya? Hindi, nilaban yata sa'yo. Pero, Sa akin. Daming langgam dito, talo ko sa kagat ng langgam. Sopas, napakasarap niyan. Pagilid niya nga, di ba? ay, bigyan na natin to kay ano, Kabos. Yun, oh. Yan. Hindi, Yan. panalo ka sa iyo. Yan, oh. Higop na, higop. Kontra ka na kontra, binibigay na Regalo lang. ko na nga kay Regalo Kabos nga yan. yan eh. Regalo ko na kay Paul. Hindi, painumin mo wala sa gagamba natin dyan. Yo! Painumin mo nga lahat, painumin mo lahat. Pakainumin mo lang daw, pre, hindi naman daw sa'yo yan. Wala na Ayan yan. na, ayan na. So, yun, panalo po si Tatay Mendo. Maraming salamat kay Tatay, binigyan ulit tayo ng samon. Yun, mga kapa. Ganun lang laban natin lagi. Yun, no? Manalo, matalo. Kanila na lang. Para wala na akong alagaan, di ko ba hanap alagaan? Ang dami ko inaalagaan gagampa. Libo-libo. Baka naman. Lalabanan tayo, lalaban tayo si ano. Wala akong panlaban. Meron pa din, di ba? Ay, yung ano? Oo. Sige, pwede. Samon, lalabanin ng samon. Okay. Maraming salamat po kay Tatay Mendo, napakabait. Napakabait. Ayan, San. Bibigyan Sige. ng gamba. So yun lang mga kagamba. Maraming salamat. Si Kapor, sa lahat mga ka-vloggers natin na nandito. Magandang araw sa inyo lahat. Wala pa ngayon. Nasunod na kami sa araw. Wala pa. Okay, sige, sunod na raw sa araw.